Sila sumigaw ng Happy Birthday, Mikay! Happy birthday, Mikay! Subukan nyo ang pumalakpak ng malakas. Yan. Ready? 1, 2, 3, blow! Ayun, ang birthday ni Mikay. Natuloy na, palakpak. Then, yung isang cake ulit. Kasi marami tayong cake, no? At mamahalin pa, kaya pasensya tayo. Pakitanggal din yung isang shirt. Buhatin mo na yan. Baliktad. Lagi naman ang bawakin mo. May ribot pa. Okay, ready? Sumigaw ulit ng Happy Birthday, Mikay! Ayan na, pumalakpak ng malakas. Ready? 1, 2, 3, blow! Ang ganda ng ngiti pa naman, kaya lang nakatalikod, sayang, no? Tagos ba yung ano natin? Camera